Okay, example of mathematical induction. Prove 1 times 2 plus 2 times 3 plus 3 times 4 plus and so on and so forth until we have the notation as n times n plus 1 is equal to n multiplied by n plus 1 times the quantity of n plus 2 over 3. So, paano natin ipapakita yung proof nito? So, meron dapat na kailangan maipakita natin dito kung paano siya mai-prove base sa tatlong procedure. So, una, para ang una natin ay kailangan maipakita natin na pag sinubstitute natin yung n is equal to 1, equal yung lalabas na value. So, we need to show that it is true for n is equal to 1. Ibig sabihin, pag sinubstitute natin yung 1 na ito dun sa equation, equal yung lalabas na value. Diba? Pag kunin natin yung value na yan, for example, meron tayong kukunin ko lang yung equation n plus n plus 1 is equal to yung meron tayong equation dito sa right side na n multiply by the quantity of n plus 1 multiply it by n plus 2 over 3. So pag sinubstitute natin yung 1 dito, dapat ang lalabas ay equal. So for example, isubstitute natin yung 1. So 1 plus 1 dito rin sa right side. So yung n replaced by 1. So palitan lang natin ng 1 yan. So 1 plus 1 step by step procedure. So 1 plus 2 yan. So over 3. Pag sinimplify natin, magkakaroon tayo 1 times 2. Tapos dito naman sa right side, magiging 1. Tapos meron tayong 1 plus 2, 1 plus 1 rather is equal to 2. Tapos meron tayong 1 plus 2, magkakaroon uli ng 3. Tapos yung denominator na 3. Di-divide lang naman natin to. 3 divides by itself, so magiging 1. So multiply natin, 2 is equal to 2. So ibig sabihin, for n is equal to 1, the equation is true. So nagawa na natin, ipakita natin na true yung n is equal to 1. So next ay yung pangalawa, yung second step natin. So kailangan din natin ipakita, so show that it is true for n is equal to k. So it means substitute ulit natin yung k na ito. Tapos mamaya i-prove natin gamit yung n is equal to k plus 1 kung makukuha natin na yung statement ay true. So for example, ibig sabihin lang n is equal to k, replace lang naman natin yung variable n. So replace natin yung variable n. So I'll copy first the statement. So 1 times 2. So meron tayong 2 times 3 plus 3 times 4. So plus and so on and so forth. So plus yung n natin magiging k na siya. Kasi yan yung i-prove natin later. Tapos meron tayong k plus 1 is equal to, syempre kahit dun sa right side, ganun din. Lahat ng n magiging k. So k, multiply it by k plus 1, multiply it by k plus 2. So over 3. Yan. Tapos kailangan din nating ipakita na totoo rin siya or true for n is equal. Pagkatapos na mai-substitute natin yung n is equal to k, gawin natin din yung isa. Dapat true din siya if n is equal to k plus 1. So it is true also for n is equal to k plus 1. So, ibig sabihin nito, sasubstitute ulit natin yung k plus 1 doon sa original na
equation or yung statement. So lahat ng n, papalitan ngayon natin ng k plus 1. So pag pinalitan natin yan ng k plus 1, magkakaroon tayo ng yung statement, panibagong statement na 1 times 2 plus 2 times 3. So mayroon tayong 3 times 4. So plus yung n na yon, papalitan ngayon natin ng k plus 1. So k plus ito. So magiging k plus 1. Tapos merong n plus 1. So papalitan natin ng n ng k plus 1. So meron pang plus 1 doon. So k plus 1 plus 1, kaya magkakaroon tayo ng k plus 2. Yan. Ganun din dapat yung gagawin natin dito sa ating right side. Yan. So lahat ng n, papalitan lahat yan. Papalitan ng k plus 1. Kaya magkakaroon tayo dyan ng equation na pag pinalitan yan, magiging k plus 1. Meron tayong k plus 1 uli, pero merong plus 1 dito. Kaya 1 plus 1 magiging plus 2. Tapos yung n uli, palitan ng k plus 1. So meron tayong k. Tapos may plus 2 doon. So k plus 1 plus 2, kaya magiging plus 3. Pero hindi natin ginalaw yung denominator, kaya andun pa rin yung denominator na 3. Yan. So ngayon, ipapakita natin na pag nag-add tayo ng k plus 1 multiply by k plus 2 doon sa unang equation dito for n is equal to k, equal siya rito. So yun yung ipapakita natin. So we are to show na 1 times 2 plus 2 times 3 plus 3 times 4 plus kakaroon tayo dito, ito. So, plus k. So, k plus 1. Plus, pag inad natin ito, equal pa rin dito. So, magiging plus k plus 1 times k plus 2. It is equal to k plus 1, k plus 2, k plus 3 over 3. Yan. So paano natin may ipapakita na pag nag-add tayo dito ng k plus 1 at k plus 2 equal dito, pwedeng mag-work tayo dito sa left side. So balikan lang natin doon sa equation ng letter B, yung unang equation na ginawa natin dito. Pag mapapansin natin, ito, yan, is equivalent to k times k plus 1 times the quantity of k plus 2 over 3. So kukunin lang natin yan kasi yun yung equivalent yan. So meron tayong k plus 1 plus k plus 2 over 3. Plus, huwag kakalimutan ito kasi hindi pa naman, yun yung inad natin. So plus, meron tayong k plus 1 multiply it by k plus 2. So ito yung isi-simplify natin para pag sinimplify natin dito, equal siya dito. Sige, lagyan natin na lang na equal to, so equals to k plus 1, k plus 2, k plus 3. And equal siya dyan. Over 3. So, paano natin isi-simplify? Pwedeng gamitin natin dito. Dito yung left side ang isi-simplify natin para maging equal siya dun sa right side. So, ang gagamitin natin dito, pwedeng gumamit ng LCD. So, LCD, denominator is 3. So, denominator of k plus 1 multiply by k plus 2 is 1. So, 3 divided by 1 times yung coefficient dito na 1. Kaya kung isi-simplify natin yan, magkakaroon tayo ng k
Kopyahin lang ito plus 3k plus 1 times k plus 2 all over 3. Or whole number by a fraction, multiply lang natin yung 3 dito. Kaya magkakaroon tayo ng k. So maraming paraan kung paano siya i-simplify. K plus 1 tapos k plus 2 tapos plus LCD or whole number by a fraction. Numerator dito multiply sa 3 kaya magkakaroon tayo ng 3 dito. So meron tayong k plus 1, the quantity of k plus 2. Siyempre ang denominator natin ay 3. So ulitin natin, pag sinimplify natin yan, dapat equal siya dito sa right side na ito. K plus 1, K plus 2, K plus 3. All over 3. So ngayon, gagawin natin dito factoring. Kunin natin yung factor nito, factor out. So common factor, quantity of K plus 1 and K plus 2. So yun yung common factor nila. So, pag kinuha natin yan, meron tayong k plus 1 quantity and k plus 2. Yan. Pag dinivide natin dito, ang matitira lang ay si k. Pag dinivide naman natin dito, ang matitira lang ay si 3. Kaya matitira dito ay, na isang factor, ay magiging k plus 3. Kaya all over 3. So, kung makikita natin, equal na sila. So, ibig sabihin, na-prove natin na yung statement ay true. So, k plus 1, k plus 2, k plus 3, all over 3. So, pwede na nating lagyan ng conclusion. So, pwede nating lagyan ng since the statement is true for n is equal to 1, yung sinolve natin kanina doon sa taas, yung n is equal to 1, and true for n is equal to k. Yan. So, implied that n is equal to k plus 1 is also true. So, therefore, the statement is true for all n element of any real numbers. Ganun po yan. Pero meron ding isang paraan pwedeng ang gamitin natin ay yung n is equal to k. Parang dito, galing dito sa unang statement natin sa letter B. Meron pa isang paraan dyan kung gusto nyo bang i-prove dyan. Halimbawa, yung ipapakita natin na pag nag-add tayo ng k plus 1, k plus 2, ang lalabas na value ay yung k plus 1, ito, lalabas ito. Kung ayaw nyong gamitin yung left side, kung gusto nyong ipakita na pag nag-add tayo ng k plus 1 at k plus 2, ito yung lalabas. Pwede naman yung ipakita din. For example, kasong gagamitin natin itong unang equation na ginawa natin for n is equal to k. So, yan yung gagamitin natin. So, for example, pag yan ang ginamit natin, magiging value natin ay 1 times 2 plus 2 times 3 plus 3 times 4. So, plus and so on and so forth yan. We have a value of plus yung k. Tapos, k plus 1 is equivalent to, syempre, yung right side niya. Kakopyahin ko lang yun, yung equation na yun.
So, k plus 1, k plus 2, tapos k plus, sorry, mali yung nakopya ko. So, yung equation doon sa taas, so, yun ay magdapat equal sa k, tapos k plus 1, tapos k plus 2, all over 3. So, ipapakita natin na pag inad natin yung k plus 1 times k plus 2, ang lalabas ay itong equation na ito. Ayan. Pag nag-add tayo, ang lalabas ay yung equation na ito. So, paano natin gagawin yun? For example, dito, add both sides. So, kopyahin ko lang yun, yung k. So, times k plus 1. So, add both side plus, anong i-add uli natin? Yung inad natin kanina dito. So, pag inad natin yan, dapat equal doon, di ba? So, magiging k plus 1 times k plus 2. So, i-add natin both side. So, k plus 1 taas k plus 2 over 3 plus, ganun din, k plus 1, k plus 2. Yan. Sisimplify natin ito para lumabas yun. So, pag sinimplify natin yan, ay, hindi na nakikita. Yan. So, pag sinimplify natin yan, ganun din, cross-multiply natin dito or pwedeng factor agad. Kukunin natin yung common factor. Ano yung matitira? Yung common factor nito. Or pwedeng LCD muna. So, pag in-LCD muna natin, lalagay ko lang dito yung denominator na 3. So, magkakaroon tayo ng k, tapos k plus 1, tapos k plus 2, plus, syempre magkakaroon ng 3 dito, no? Kasi 3 divides by 1 times yung numerical coefficient dito. Kaya magkakaroon ng k plus 1, tapos k plus 2. Yan. Then again, factor out natin. Pag finactor out natin yan, ang lalabas na magiging value dyan ay, so, common factor is k plus 1 at yung k plus 2. So, common factor, pag tinanggal natin dito, matitira lang yung k, or pag dinivide dyan, matitira yung k. Pag dinivide dito, matitira yung 3. Kaya meron tayong maiiwan na k plus 3 all over 3. Kaya, ayan. So, ibig sabihin, pag nag-add tayo ng k plus 1 times k plus 2, lalabas pa rin yung given natin doon sa taas. So, ibig sabihin, na-prove na ninyo yung statement.